Fab Super Mega is in the house again for today. And this one to unbox na ko na akong order from online. It's online. So nakungalan dere. Kungalan dere. Na akong order from, alam niyo na kung asa ako gikuha nga order nga online ba? Sa online, sa online. So mo siya itong sugdan kaya order ko ni last week niya, nabot na siya karon. So man siya itong sugdan na siya. So yun, ako nga lang dati rea. Pero siya. So man siya sa performa itong sugdan sa sugdan sa pagwala. Operate. So man man makita ng iyahang sugdan operate kaya. So yan, ako sulti og sa makita na natin sa performa kung sa makisudan At ako, kabalo na ako, kaya ako may order. Sinahanglan dyan ko, kung lang kayo po ayaw pa naman ako costume sila. So, we're super fun. Siya naka-bubble wrap pa siya. Bubble wrap. So, piti kaya siya super fun, no? Tama mo kayo, kahit siya brihon. Oh my god, kahit siya brihon. Oh, so okay kayo. Ayun. Very good. Nice one. Kahit kayo. Alam pa tayo. Paak ito ni paak. So, super fam na siya. She is duha ka flashlight. Yan, super fam. Ma-order dyan po guys ako ang kuhaan gamit before flashlight muna siya ang ngalan, no? So yun, nabrihon dyan na like mo lang ito magita. So muna siya super pa ganyan, muna siya ma-order siya sa kuhaan ba sa picture lahi man to siya kung kita dito man. Or Japan or lang sa kaniad to ba kung gamit yung kailang na po ni siya para na po extra babat kaning usa ako ni hatag sa panahan kay kato siya magsimang to gawas mo gabi iba na siya kapuyawas siya mga binahi ito ka magpamuagan kaning usa iyahan sa program iyahan so testingan ni gato mo ba ni flashlight ni tulong bisa siga kayo. Ayun. On. Okay siya. Working. Good job. Siya kayo. Ayun. Marto siya super fam. Nakapuok para akong inahan niya akong extra. Basta nga kuhaan. Basta nga flashlight. So, marto siya super fam. Thank you sa pagtanaw. God bless all. Thank you. Bye-bye.